Pambira, 6:30 ako nagising eh sa siklista. Siya yung nangunguna sa ngayon mga kaibigan. Sir, pahingi po. Salamat sa Diyos at nangailangan namin ang dalawang activities na yan. What's up, what's up? Walang nangyaring disgrasya. Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon. Tumakbo kayo? O, basta nga ako. Ebidensya, may ebidensya. Akala ko kararating nyo lang. Excuse me. Ikaw nga eh. Kita mo, pormadong-pormado ka pa, Joe. 6:30. What's up mga kaibigan? I'm so late. 6:54. 6:54 in the morning. Call time is 6. I'm covering now the fun bike of our school mga kaibigan. I'm so late. Late to awake. Kanina pa sila yata 6. So ang gagawin ko na lang, hahabol ako. Ayan o. Doon sa school, tahimik na. So let's go, kung maabutan pa natin. Sana makabutan ko pa. Last pool na lang. Last pool. Hahabulin ko na lang, no? Kung hanggang saan tayo, kung ano yung maabutan natin, let's go! Kagigising ko lang talaga. What happened? I'm supposed to wait before 6 in the morning because our call time was set into 6 o'clock in the morning. I think tumakbo sila 6:30 exactly, and here am I. It's already 6:56 in the morning. Yan, dito ko sinetong sa liptip ko. I-cover ko yung fun bike namin. Brigada Fit fun bike. Medyo maingay hangin, no? Pero I think naririnig nyo pa rin ako. Sino natin to? Kaya tayo ruta. Sundan ko na lang yung ruta ng mga nagbisikleta. I-tour ko na rin kayo dito sa Santa Maria mga kaibigan. And to all watchers, shout out to Only Passions, teachers and employees from Montozar. Wala po ko lang anong itsura itong setup ng aking camera ngayon. Kung ano yung output mga kaibigan. Kung ito lang ba yung nakikita nyo or nakikita nyo din yung sa harapan, I don't know. Kamamadali ko na ito. Magtatanong ako dito. Ay hindi, mamaya na. Doon na sa kasi kanina pa nakadaan yung mga yun. Bantog na tayo Bantog, Santa Maria, Pangasinan. Kagising ko, nagulat ako 6:30 lang pala. Nagising ako kanina before 5 or something. Tinulog ko, alas 10 pagkatulog ko diretso naman na. Kapandanan, Santa Maria,
Manong tantay pa nga dumalan dyan nakabisikleta. Ay, sige. Alright. Ay, so late. Kanina pa daw. Now we are in Dalayap. Sarap sa lahat ng mga taga-Dalayap. Santa Maria, Pangasinan. T-shirt ko nga eh, di ko alam ko eh. Tapos tayo. Tapos sa kambo. Basta mag-enjoy tayo sa ganda lang. Pagigil eh. Dahil nagkakapon tayo. Habon! Habon, Eddie! Yes. Gonna be fire. Skabal na tayo. Dua. Let's go! San Pablo. Nawala na ako ng pag-asa. Tapos nagbiblink na yung gasolina ko. Kita niya, nagbiblink na. And here I am. Nasilip ko na sila. Yun! Woo! Late. Pamira 6:30 ako nagising eh. Uyog ka na. Nagko-cover ako. Nagbo-vlog ako. Akala ko tapos na kayo eh. Kanina pa ako nag-ikot-ikot. Ayan mga kaibigan, nahabol ko rin. Ewan ko ilang participants ito. Ewan ko ilang siklista ito mga kaibigan. Gitna daw ako, sweeper. Mabagal lang yung takbo. 30. Siguro mga 25 lang to. Alright, nakahabol. What's up? Bakit? Kaigising ko lang eh. 6:30 ako nagising. Anong oras kayo nag-take off? Ah? Fun bike ako. Nagko-cover ako, nagbo-vlog ako. Alright. Sir? Kunti lang pala. Kunti lang ito. Ilan yung nagbabike? Mga 40 yan. Marami din. Marami din. Bago ah.
Bago yung Max mo? Mamaya para may tayo. Ha? Bago yung Max mo? Pambira, iba talaga pagbigatin. Inbox nila. Ay, oh. Nagbablog ako eh. Meron ko lang. Nagising ako 6:28. Nagulat ako. Naririnig ko na sa school eh. Sabi ko, ala na. Ayan mga kaibigan, 6 Damay. oh, mabilis. 40 siklista itong mga nakasali. Pagod na yata eh. Actually biglaan lang ito, naisip ko na mag vlog ako. Mamaya mga kaibigan eh, ko-cover ko hanggang school ito. Wala, yung trabaho ko, bayabay ako ngayon. Bayabay. Gitna daw ako, gitna. Go Sir Jomel, ito yung pinakamabilis na siklista. Siya yung nangunguna sa ngayon mga kaibigan. Siya yung leading natin, the breakaway man, Sir Joms. Pero joke lang yun. Abangan ko nga sila dito. Ayan sila lahat. Ayan lahat ng mga siklista natin. Ayan sila lahat. Go ahead. Ayan lahat. Halo-halo to mga estudyante. Ayan, ito yung mga volunteers natin. Yung support natin. Meron pang ambulance from Sir Ariel in the house. And yan, yung mga yan, yung mga involved sa ating fun bike. Sarap naman. Ayan, magtatrabaho na naman ako dito sa kantong ito. Balik na yata ito ng school. Saan daw sila, sir? Saan daw po sila? Pupunta pa ng Samon mga kaibigan. Sa Samon pa ito. Kaya dito ako. Babay ako dito. Akala ko pupunta na ng school eh. Ayan, hanggang dito lang sila. Hanggang dito sa Samon. Samon. Ay hindi umabot ng Samon to. Dulo ng Kalitang. So yan, hintayin ko sila dito. Ayun yung motor natin. Alright, Sir Jun. Yan sila oh. Yan lahat.
kayong lahat. Volunteers, ambulance, and here we are, the pickup, Sir Ariel. Let's go. Malapit na tayo sa school. Wala na 1 kilometro. Nasa school na tayo. Once again, these are the Bayabays, Sir Ariel riding the pickup, and we have here the volunteer. Hindi ko alam kung ano saang hospital ito. Then we have here the mobile of PNP Santa Maria. Sir Gerson in the house, and yung nakamotor si Sir Jigs in the house. Di ko dala yung pitaka ko. In short, wala akong panggas na dala, kaya hindi ako makakapagpagas. Pero hindi naman ako binigo. Kanina pa nag-start tayo, 6:53 yata yun, nag-take off ako sa bahay. And here we are, 7:45. Still running yung motor natin and still blinking. Sabagay, konti lang yung kilometro na tinakbo natin. Siguro nasa ano lang, mga 30 kilometers. O yata, mabot tayo ng 30. And here we are. We are going left. Left na tayo. At papasok na tayo sa Eastern Pangasinan Agricultural College. And here we are. Ayan na. What's up, what's up? Salamat sa Diyos at nailayan natin ang dalawang activities. What's up, what's up? Walang nangyaring disgrasya. Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon. Ano ba ang susunod activity natin? Yung vaccination, COVID vaccination. Our beloved principal. Mamayang 8 o'clock by the Department of Health, LGU Santa Maria. Ayan, Yung mga mga gusto kaibigan, magpa-second dose, estudyante, pa-first dose, bili po tayo mamaya 8 o'clock. Yung mga nag-fun ride, nandun yung pagkain natin, sir. Sumitso kayo doon sa shade doon, nag-green ang roofing. Pandesal. Pandesal. Relax pa dito. Ano pa yun yan? Pwede na pagto. Sa activity natin na to, Pandesal and arroz. Caldo. Pag na tanay dapat hindi pinangan. Sir, pahingi po. Thank you, thank you. Monday to Friday na daw po.
Announcement ako, tomorrow will be the culminating activity ng ating brigada 2022-2023. So meron tayong awarding first program highlighted by the awarding of certificates to all volunteers sa mga donors po natin, of course, sa ating community na nakibahagi sa ating brigada 2022. So you please join us at 8 a.m. bukas sa ating culminating Ma'am Rods, tumakbo kayo? O, basta nga ako. Ebidensya, may ebidensya. Akala ko kararating nyo lang. Excuse me. Ikaw nga kita mo, pormadong-pormado ka pa, joke. 6:30. 6:30 ako nagising. Ginising pa ako ni Kuya Dede. Sabi niya, hindi ka sumama sir, sabi sa akin, ay, kagigising ko lang po, sabi ko. 6:30 at umalis ako sa bahay. Sinunda ko yung mga nagbisikleta, 6:53 na. Ayan na, so dito nagtatapos yung fun ride sa mismong loob ng EPAC. Dito rin nag-take off kanina, pero yun nga, hindi tayo nakahabol. So yan, morning. Yan mga kaibigan, uwi muna ako, magbibihis ako kasi hindi ako naka-white eh. So yun dito ko na tatapusin yung vlog ko mga kaibigan. Thank you for watching. I hope you like my video kahit na hindi kompleto. Moto sir, bye bye.